for DJ Rocky's Secret Files. Never akong nagloko at nagkulang sa kanya. Pero, para akong nanlilimos ng pagmamahal at oras niya. Hi DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Tony. 37 years old. At ito, ang aking secret file. Meron akong karelasyon. Itago natin siya sa pangalang Stacy. Siya ay single mom. Ang edad niya, 40 plus years old. Pero, hindi naman issue sa amin ang age gap namin. Ang issue ko is, pakiramdam ko parang ang tanga ko. Yes, DJ Rocky. Natatangahan na ako sa sarili ko. Ang daming nagsasabi na hindi ko deserve ang ganitong sistema ng buhay ko sa partner ko. LDR kasi kami. Ako, nagtatrabaho abroad. Siya naman ay nagtatrabaho sa Pilipinas. Maganda pareho ang trabaho namin. Kaya lang, napakasakit lang isipin na sa tagal-tagal ng pagtitiis ko sa pagbababaya niya sa akin. Kung kailan niya lang akong maalala, siguro pag walang kausap, tsaka lang niya ako maaalala. Minsan hindi pa talaga. Sa ibang lakad o ibang tao may oras siya. Pero pagdating sa akin, para akong tanga. Nag-aabang kung kailan matalsikan ng koonting awa. Never akong naging irresponsable na partner. Binigay ko lahat ng klase ng suporta sa anak niya. Pakiramdam ko nga, mas mahusay na akong ama kesa dun sa totoong ama ng bata. Sa 7 taon namin, never akong nagloko. Never akong nagkulang sa kanya. At sabi nga niya sa akin, buong buhay niya, ngayon lang siya naging prinsesa. Lahat ng kailangan sa bahay man, o para sa pansarili niya, supportive ako. Never ko yung kinuwenta. Pero ang sakit-sakit na namamalimos ako ng pagmamahal niya at ng oras niya. OFW ako. Malayo ako sa pamilya. Tapos, para akong aso rito na walang may-ari. Minsan, tumutulo na lang ang luha ko. Lalo na paggabi. Pag hindi na ako busy sa trabaho. Pag mag-isa na lang ako sa kwarto. Tinatanong ko ang sarili ko, bakit sa dinami-rami ng tao na walang kwenta, bakit sa akin pa nangyari to?
Hindi naman sa pagmamayabang May itsura naman ako. Matangkad. Malinis sa katawan. At habulin din ako. Maraming nagkakagusto sa akin. Hindi dahil sa itsura ko kundi dahil sa kabaitan ko. Naturo rin ng mga magulang ko. Pero yung mga nagkakagusto sa akin, never ko silang in-entertain. Dahil ayokong magkasala sa partner ko. Iniwasan ko lahat ng bisyo na nakakasira. Kasi priority ko ang pamilya ko. Pero bakit ganun? Hindi ko na ma-feel yung love na sinasabi sa akin ni Shamsi. Hindi kaya ginagamit lang niya ako para makatapos ang mga anak niya sa school. At pagkatapos, huyo na ako. Tama kaya ang nasa isip ko? Iba kasi ang mahal ka kasi kailangan ka. At iba rin ang kailangan ka kasi mahal ka. Marami nang nagsasabi sa akin na iwanan ko na. Kasi pag mahal ka talaga ng tao kahit anong mangyari, hindi pwedeng makalimutan ka sa bawat galaw mo sa buong araw at gabi nang hindi ka aalalahanin, hindi ka kukumustahin, hindi ka tatawagan. Sa totoo lang, DJ Raking, swerte ko na kung tawagan niya ako once a month. Minsan, chat lang talaga na walang kabuhay-buhay. Paulit-ulit na routine. Kaming mga OFW, need namin ang pampatanggal ng pagod after ng long working days, diba? Tinitiis ko naman lahat ng sakit. Iniiyak ko na lang lahat. Dahil hindi ko siya maiwan-iwan na hindi ko alam ang kadahilanan. Iniisip ko kung bakit. Bakit hindi ko siya maiwan-iwan? Dahil ba malaki na ang nagastos ko sa lahat? Dahil ba matagal na kami kaya nanghihinayang ako? Dahil ba ayokong may masabi ang mga tao sa paligid ko pag iniwan ko siya? O dahil ba kilala na kami pareho, both sides? Komportable na? Nakasanayan na? O ayaw ko na lang ng pabago-bagong relasyon? O nagsasawa na ba siya sa akin? Nalilito na ako. Sana maumpog ako nang magising na ako sa katotohanan at makakilos ako para solusyonan tong katangahan ko. Sobrang lungkot at hirap ng pakiramdam ko sa ganitong sistema ng buhay ko. Tanggap ko pa kung masamang tao ako o nagloloko ako. Pero yung binubuhos ko ang lahat para maging responsableng ama at asawa sa partner ko. Tapos ito lang ang mapapala ko. Ano bang dapat kong gawin? O baka naman talaga hindi na niya ako mahal. Or may nahanap siyang iba. Kasi isa akong tomboy o hard butch. Hanap niya ba talaga lalaki? Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Tony.
At ito, ang aking secret vow.